maraming salamat sa iyo at pinanood mo yung video na in-upload ko nung na-meet ko si Seth. At maraming salamat din at pinanood mo yung video na to. At dahil dyan, meron ka ng chance na magpa-shoutout kay Seth. Yun ay kung makikita ko siya ulit. Kaya kung gusto mo na mag-shoutout ka niya, mag-comment lang sa baba ng #AgnesTV. At isasama ko sa listahan ko na ipapa-shoutout ko kay Seth kung sakaling makita ko siya ulit. Sana makita ko siya para ayun nga, ma-shoutout niya naman yung mga fan niya. Kung hindi mo man siya na-meet, at least diba, na-shoutout ka niya. Yun ay kung sakaling makikita ko siya ulit. At kasi bagong lipat lang kami dito sa subdivision na to. At yun nga, taga rito pala si Seth. Siguro dito sa subdivision na to, baka ako lang yung nagpa-picture sa kanya. Hindi ko alam. Siguro yung iba din. Pero syempre ako yung pinakabago dito. Hindi ko alam kung napanood ba ni Seth yung in-upload ko na video. Kasi na siya 50k views. At hindi ko rin alam kung mapapanood na ba itong video ko. Sana pag napanood niya to, ay pagbigyan niya yung request ko na i-shout out yung mga ibang fan niya at yung ibang mga subscriber ko. Shout out. Shout out ko na si Seth. Hi Seth, thank you very much sa pinagbigyan mo ko na magpa-picture sa'yo. Init, grabe. Gusto pala mag-extra ng mga chikiting na to dito sa video na to. O, sige na, magpakita na kayo. Sino ba isa-shoutout nyo? Ashley, Krisha. Ayun. Gusto sumali, mga mahiyain naman. Sana supportahan nyo pa rin yung ibang mga videos na i-upload ko. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, huwag mong kalimutan mag-subscribe! At dahil umabot na ng 50k views yung video na in-upload ko, namit ko si Seth, gusto kong mag-giveaway sa mga nanood at sa mga nag-subscribe sa akin. So siguro ang naisip ko ay load na lang siguro, no? 50 pesos load. 5 tao yung bibigyan ko ng 50 pesos load. Comment lang kayo ng #AgnesTV. At yun, bubunutin ko kung sino yung 5 masiswerteng mabubunot ng 50 pesos load. Gusto nyo ba yan? Siyempre, para may pang YouTube kayo. Make sure lang na nakasubscribe ka sa channel ko. Yun lang yung requirements. Pwede mo rin i-share yung mga videos ko na yung mga videos ko